Hello mga kohai and welcome back to another video. And in today's video ay continuation ng black numbers ang topic natin. Kung hindi mo pa yung napapanood ay pwede mong bisitahin ang ating channel. Ito ay mababasa sa chapter 2 ng volume 11. Pero bago natin simulan ang video na ito ay gusto ko munang pasalamatan ang sponsor ng ating video. Ito ay walang iba kung hindi ang Tong It's Go. Ang Tong It's Go ay may bagong game mode na tinatawag na sabong. Oy senpai, nagsusugal ka ba? Technically ay hindi kasi wala ka naman nilalabas na pera. Ang gagamitin mo lang din ay yung coins sa may loob ng game. Ang una mong kailangan na gawin ay mag-decide kung magkano ang coins na itataya mo. Then ang mapapanalunan mo ay depende sa may ads. Kailangan mo din i-familiarize ang sarili mo sa mga attribute details para mas makita mo kung ano yung panlaban na mas mataas ang chance na manalo. Pwede ka makakuha ng mga ranking rewards sa paglalaro ng sabong at pagpasok sa may ranking. So nandito yung mga attribute details. Mas pinipili ko yung mas mataas yung defense at vitality. At nandito ang ilan sa mga example ng laban na aking naipanalo. We will talk more about our sponsor at the end of this video. At ngayon ay simulan na natin. So ikikwento nga sana ni Diablo kung paano niya na-invite ang mga ito. Pero unfortunately ay hindi siya pinatuloy ni Rimuru sa pagkikwento. Dahil alam ni Rimuru na ito ay magiging mahaba. At ito ay patungkol lamang sa kung paano ni Diablo ipinakilala si Rimuru sa kanyang mga matagal ng kaibigan. Actually curious ako kung ano nangyari doon. Dahil sigurado ako na ipinamukha ni Diablo kung gaano kagaling ang kanyang master. Pero since hindi nga pinatuloy yung kwento ay hindi natin mapapag-usapan. Sabi ni Rimuru mukhang hindi naman daw interesado yung ibang nandito sa may kwento niya. Kaya next time niya na lang daw ito ikwento. Kaya napatigil si Diablo dito. At sabi ni Rimuru ay hindi daw maganda na pag-intayin nila yung iba pang mga demons na hindi pa niya nakikita. Kaya puntahan na daw agad nila ngayon. Nagbago sila ng venue, ng meeting dahil masyadong marami ang mga demons na ito para magkasya sa may reception hall. Malungkot yung mukha ni Diablo dahil hindi siya pinayagan ni Rimuru na ikwento yung gusto niyang ikwento. Pero sabi ni Rimuru ay outstanding subordinate daw si Diablo. Pero ang pagbibigay daw dito ng treats sa harap ng kanilang mga bagong recruits ay baka daw maging bad influence. Kasi ayaw ni Rimuru na isipin ng mga nandito na meron ditong favoritism. Kaya kailangan daw muna na magtiis ni Diablo. Although nalungkot si Diablo, ay mabilis niyang naibalik ang kanyang composure dahil isa daw itong spiritual life form at mas resilient daw ang kanilang mga spirits. Sabi ni Diablo ay since hindi daw pwede nilang isamon ang 700s na ito sa town dahil obviously ay magkokos ito ng trouble kaya sa labyrinth na lang daw sila pumunta. Nakita ni Rimuru dito na may pakina sa mga mamamayan ng Tempest itong si Diablo. Pero biglang sinabi ni Diablo na hindi daw pwede sa town dahil masisira daw yung barrier na sinetap mismo ni Rimuru. Dun sa creation lang pala ni Rimuru, may pake itong si Diablo. Ang town nga nila ay mayroon nakasetup na barrier. At ang barrier na ito ay ang nagme-maintain ng density na magicules para maging human-friendly ang kanilang town. At saka protection ito ng mga tao laban sa mga unintelligent monsters na maaaring umatake. Pinipigilan din ng barrier na ito na mag-cast ng unauthorized magic ang kahit na sino. If ever na meron silang kalaban, maaari lamang masira ang barrier na ito kapag ang isang monster ay isang special A rank, otherwise known as calamity class na threat. Ang calamity class na threat ay ang mga kasing lakas ni na Benimaru at nila Shion, habang sila ay mga Kijin pa lamang bago sila mag-evolve into a true demon lord. Calamity class level ang threat nila ngayon sa current season ng anime. At kahit na calamity class threat pa ang isang monster ay hindi pa din ito instantly na masisira ang kanilang barrier. Bago masira ng monster ang barrier nila ay naka-action na agad ang mga executives ni Rimuru. Hindi daw problema ang isang monster kapag ito ay i-rank nga pero wala naman itong sariling pag-iisip. Kayang-kaya daw ito i-subdue ng kanilang mga elite soldiers. Dito makikita kung gaano nakalakas ngayon ang Tempest. Pero sa kabila ng kung gaano na sila kalakas, ay kinakabahan pa rin si Rimuru sa pagdating ng mga demons na ito. Dahil iniisip ni Rimuru na baka meron daw sa 700 demons na dadating ngayon na may kakayanan na sirain ang barrier. Dahil itong tatlong Archdemons na babaeng nasa harap niya ngayon, kayang-kaya daw itong sirain ng walang kahirap-hirap. Alam kasi ni Rimuru na accurate mag-rate ng individual si Diablo. At since sinabi ni Diablo na worthy na mag-serve sa kanya ang 7 demons na kasama sa 700 na ito ay siguradong malakas din ang mga demons na to. Kaya sa research facility sa loob ng labyrinth sila pumunta. Sa 7 demons na subordinates ng demon trio at ni Diablo ay 6 ang Archdemons din. Ganto kalakas yung force na may idagdag sa may Tempest. Ang loob ng labyrinth ay merong mechanism na magpe-prevent sa leakage ng magicules papunta sa may surface. Kaya kahit ilabas ng mga demons ang lahat ng kanilang mga aura
ay hindi maapektuhan ang kanilang town. Then nakaharap na ni Rimuru yung 7 demons na personally ay nire-recognize ni Diablo na worthy na mag-serve kay Rimuru. Nakita ni Rimuru na talagang malalakas ang mga ito. Although ang isa sa 7 ito ay greater demon lamang, hindi pa siya Archdemons katulad ng 6. Ito yung nag-iisang lieutenant ni Diablo. Mukhang special daw ito, sabi ni Rimuru. Dahil sa Demon Realm daw, palagi nitong hinahamon si Diablo sa isang laban, kahit na palagi siyang nabubugbog every time na naglalaban sila. Mukhang matibay daw ang sikmura nito, pero hindi din daw maganda na hamunin nito ang kahit na sino, lalo na't hindi pa nito alam kung gaano kalakas ang hinahamon niya na kalaban. Talagang medyo weird daw ito, sabi ni Rimuru. Ano pa bang i-expect natin sa nag-iisang lieutenant na napili ni Diablo kahit na napakadaming demon sa may Demon Realm? Syempre hindi pipili si Diablo nang hindi naman worthy. Nagustuhan daw ni Diablo ang demon na ito, kaya kung gusto daw ito ni Diablo, wala daw itong problema kay Rimuru. Pero mas concerned si Rimuru sa 6 na Archdemons na subordinates nitong Primordial Demon Trio, dahil tigda-dalawa nga sila ng kanilang mga Archdemon na mga lieutenants. Na nakita ni Rimuru na sobrang taas din ng magical counts ng 6 na Archdemons na ito, pero hindi lang yun ang meron sila. Sabi ni Raphael Sensei mataas daw ang kanilang magical count, pero mataas din daw ang kanilang battle experience dahil wala ngang definite lifespan ang isang demon. At the older the demon is, ay pagtaas din ng combat experience nito. Sa World of Demons daw ay mayroon din silang mga divisions between royalty and nobility, at ang mga ruling class sa mga ito ay mayroong enormous authority. Talagang malayo ang agwat nila sa mga ordinaryong demons lamang. Talagang parang langit at lupa, dahil mayroon ngang growth limit ang isang Archdemon sa may Netherrealm, hanggang Archdemon lamang ang limits nila. Pag Archdemons na sila, i-judge na sila para makita kung saan sila sa hierarchy based on their combat experience. Kagaya nung nakita natin nung una sa laban ni Diablo at nung Archdemon na tumalo kay Shizu. That time nga parehas silang Archdemons, pero napakalayo ng agwat nila when it comes to strength dahil sa kanilang battle experience. Syempre, isa si Diablo sa mga primordial demons, kaya napakatagal niya na nag-e-exist sa may mundong ito. Kahit na parehas sila na magical count dahil parehas nga silang Archdemons, ay nakita naman natin na wala ito sa kanyang laban at madali niya lang itong tinalo. Dahil nga magkaiba ang level ng kanilang knowledge, ambition or haki at kanilang willpower. Ang existence ng isang demon ay nai-establish sa pamamagitan ng pagko-combine ng tatlong ito. Ito ang magdedetermine kung gaano siya kalakas, at inika-classify din ang mga Archdemons depende sa may era kung saan sila nabuhay. Ang mga kakabuhay pa lamang ay classified as late modern species. Ito yung mga parang sanggol pa lamang, pero wala namang sanggol sa may Demon Realm dahil automatically ay meron na agad silang pag-iisip. At ang mga nabuhay naman na kalahati lamang ng lifespan ng tao ay nasa modern species. Siguro mga around 20 to 40 years old ang mga ito. Yung mga nabuhay naman for around 100 years ay early modern species. Yung mga 400 years or more ay tinatawag naman na medieval species. Then yung mga over 1,000 years old na nag-i-exist ay ancient species. At yung mga legendary demons naman na nabuhay na for more than 3,000 years ay tinatawag naman na mga prehistoric species. At lastly ay ang mga pinakamatanda at pinakamalalakas sa mga ito. Sila naman ay tinatawag na mga primordial demons o kilala din sa tawag na original demons dahil sila nga yung mga kauna-unahan na mga demons na nabuhay sa may mundong ito. Ang extent ng power ng isang demon ay nadedetermine sa bilang ng taon ng kanilang pag-exist. Ang mga ruling class ay nagre-refer dun sa mga ancient species and older. Sa hierarchy ay ito yung mga demon counts at ang kanilang mga superiors. Masasabi ko na ang 6 na Archdemons na ito na subordinates ng Demon Trio ay maaaring kasing lakas or maybe even mas malakas pa kina Benimaru at dun sa iba pa mga Kijin dun sa may battle tournament arc sa Founders Festival ng Tempest. Gusto ko lang ulitin kasi baka magreklamo yung iba. Ang sinasabi ko ay dun lamang sa may Founders Festival ng Tempest kasi syempre ay lalakas pa sila Benimaru, especially dun sa may Eastern Empire War kung saan sila ay naging mga Demon Lords. In fact ay magiging kasing lakas or maybe mas malakas pa si Benimaru kay Ruminas. Gusto ko pa sana na ipagpatuloy pero dito na muna natin tatapusin ang video na ito. May kasunod na part pa tayo patungkol sa may black numbers. So guys, balik tayo sa sponsor ng video. Madali lang naman siyang matutunan dahil may mga guide naman kung paano siya laruin.
Pero paano nga ba makakapag-redeem ng mga rewards? Paano makakakuha ng points para makakuha ng load o mga items na kagaya ng mga nakita nyo nung una? May iba't ibang mga paraan ng pagpapataas ng points. Ang unang way para magpataas ng point ay sa pamamagitan ng pag-invite nyo sa mga friends nyo. So, earn from invitation. Pag clinic nyo yung invite button ay pwede nyong i-share ito sa kahit na kanino. So, ang ikalawang way naman para makaipon ay ang pagsali sa mga tournaments. Laruin nyo lang siya ng laruin kung saan laro kayo magaling. Para sa ikatlong way naman ay yung rank game. Pwede din kayo dun maglaro para makaipon. At ang pang-apat naman is yung hand ranking. Ito daw ang pinakamabilis sa lahat. Basta laro lang ng laro. Kada laro ay magkakaroon ka ng ghost stars. So paano pag marami ka ng ghost stars at gusto mo na makita yung mga items? Click mo lang yung plus sign sa may gilid ng ghost star icon at may makikita ka doon na gift icon. Para bago mo makita yon ay kailangan mo muna na makatapos ng 50 games at magkaroon ng 3 friends. Pag nagawa mo na yon ay pwede mo nang i-claim ang mga rewards na sakto sa naipon mong ghost stars. Kailangan mo silang i-contact at pakikita mo naman yung contact us sa ibaba para makuha mo yung gusto mo na item. So guys, kita nyo naman madali lang talaga siyang laruin and depende na lang sa'yo kung gaano ka kasipag maglaro and pampalipas oras lang naman talaga siya. Kaya i-click nyo na yung link sa my description kung gusto nyo siyang subukan at para makatulong din kayo sa ating channel kasi yan ang una natin na sponsor and free to play naman yung laro na to kaya wala rin kayo ditong problema. Kaya i-download nyo na gamit yung download link sa my description natin. Ngayon ay alam kong alam mo na kung ano yung dapat mong gawin. Once again, thank you as always and I'll see you guys in the next video.